Hello and welcome sa channel Tantansantiago po of tanmoto, and for today's video we will be unboxing this brand new helmet from Gille, made in Italy, or I believe it's designed in Italy pero hindi ko alam kung saan talaga siya gawa. I got this helmet from 5G's Premium kay Kuya Malyari. Binigyan niya ako ng sobrang gandang deal kaya hindi ko na tinanggihan, and syempre since magpapasko na and nakaabot tayo na 15,000 subscribers sa YouTube. Yes, 15,000 subscribers. Kaya papamigay natin to, and together with the other helmet. Pero for this time, unbox muna natin si Gille. Alright, so let's go. Okay, pakita muna natin yung itsura ng box ni Gille. So ayan, ayan siya, ayan yung harap. Ito yung gilid, makikita nyo kung ano yung laman. We have here the GTS V1 model na plain pearl white. And ito naman yung likod. Yan, as you can see, mayroong top vent, spoiler. Alam ko dalawa yung spoiler na kasama nito eh. Tapos may sun visor siya o yung inner visor switch. Yan, para maitaas baba yung secondary. Ayan siya. Ayan na. Unang hugutin natin, ito. Ayan, and mukhang ito yung spoiler. And as you can see, dalawa. Isang clear na spoiler. And ito yung dark colored or black. Pero tingin ko parang transparent siya eh. Smoked siguro. Yun. And smoked nga siya kasi see-through. Wala siyang kasamang screw. Hindi ko alam kung paano natin siya i-attach mamaya. Hindi ko alam kung salpak lang siya or biglang maglalak na lang. And ito yung extra visor na kasama. Anti-scratch, clear visor, pin lock ready. And kung mapapansin nyo yung ibang helmet, hindi siya pin lock ready. Para saan nga ba yung pin lock? Yun yung pinagkakabitan eh. Parang produkto yun na pwede mo lagyan ng mga film. Meron siyang slots para sa speaker dun sa intercom kung maglalagay kayo. Anti-scratch daw, easy fit kung may salamin ka. Okay sa itong helmet na to. ECE R22.05. Itong naka-extra or nakalabas is a smoked visor. Ayan siya. Tabi muna natin ulit. Ito na mismo yung helmet natin. Tanggalin na natin. Baka may nakatago pa. Ayun, wala nang laman yung box. Ayan, ito yung lalagyan. Very basic. Ayan, buksan na natin. Wow, kakaiba to ah. Kakaibang level yung inner lining niya. Parang for this pricing, iba. Iba yung details. So hindi siya basta-bastang nilagyan lang ng inner lining pero may printing pa. Tapos ayun, basta kung itatabi mo siya sa ibang ka-level niya or ibang helmet brand na pareho ng presyo, this will stand out. Ayan o, ibang iba. Hindi siya yung basic na black lang lahat. Ayan. Kaya lang, hindi siya naka double D. So for the locking mechanism, naka easy retention strap siya. For this price tag, okay na yung naka easy retention strap, lalo na kung city-city riding ka lang. Check muna natin yung overall look ng helmet na to. Again, this is a GTS series nung helmet nila, full face. Ayan yung gilid. What I find sexy with this helmet is yung lines na yan. Hindi siya common sa ibang helmet na merong ganyan. Yung iba flat out lang yan, pero ito may distinguishing lines sa harap. Ayan, diba? Astig. Hindi lahat merong ganyan. Ayan yung gilid. Ayan yung pang taas and pang baba nung secondary visor or yung ayan yung inner visor niya. Ito yung likod. Diyan natin ilalagay yung spoiler. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano. Ayan yung model GTS V1 Gille DOT FMVSS number 218 certified ECR 22-05. Ayan, XL 61 to 62 cm. Gross weight is 1,450 plus minus 50. Ayan. And actually, by holding it, may kagaanan nga siya compared sa ibang helmet with the same price range. Again, this is around 3,500 pesos SRP for the plain. And what's attractive about this helmet is yung vent niya, hindi siya ibang kulay from the rest
of the helmet. And unlike with the helmet with the same price range, yung iba full gloss black yan o kaya flat black, white, pero ito iba yung kulay black na cheap plastic ang itsura. Pero ito kakulay niya lahat, white ito, white din ito. Hindi siya pinabayaan or hindi siya tinipid sa pagkulay nito. Hindi siya yung puti ito black. For the price range, it doesn't look cheap and it looks awesome. Again, for the front vents, ayan, top vent I mean, ayan, ito yung open and close. So para sa nga bang top vent, dyan papasok yung cool air while you're riding, tapos tatanggalin niya yung hot air sa loob, then it goes outside at the rear vent. Ayan. Then for the chin, ayan naman, isang malaking butas para mayroong papasukan ng air directly papasok sa mukha mo to cool it off and also prevent fog formation inside. Ayan. Laki oh. Parang nakabuka yung bibig. Tapos ayan, may cover dito. Ayan, twin shield system. Glasses, friendly siya. Maganda yung lining niya sa loob. Meron siyang chin curtain, syempre removable yan. And very generous ang padding niya. Malambot. Tapos meron siyang emergency puller dito. Ayan, may pull tab. So if ever na magkaroon ng aksidente, hihilahin lang to para matanggal tong pad sa gilid. Meron pala siyang kasamang Gille na keychain. Tapos ayan, may love letter sa loob. Then for the lining, rubber tong gilid. Try nating baklasin yung loob so we can get a better look inside. A few moments later. Madali lang siyang tanggalin. Katulad ng ibang helmet, lalo na yung mga top of the line na helmet, madali siyang baklasin. Ayan. Ayan siya. Sana merong nabibili na replacement pads pag kinakailangan soon. So sana Gille magkaroon nga. Sana soon. Ang kabila naman. Ayan, makikita mo agad may slot dito para sa speakers ng intercom. Magkabila. Ayan yung top part ng pads. Sobrang generous ng pads, malambot. Then ayan yung shell. Yung inner shell niya, ayan. Matigas siya. And as you can see, may mga holes, which means malaki ang chances na talagang papasok ang hangin dito, dadaanan yung ulo mo, and then it will go out dito sa vent palabas dito. So talagang feeling ko pagkagamit mo to, malamig sa ulo, just like the other top brands na ginagamit natin. A few moments later. Dito sa susunod na chapter ng video na to, papakita naman natin kung paano papalitan yung visor ng Gille helmet. Bubukas mo lang siya. Tapos hihilahin mo lang tong red tab na yan. Magkabila. Hilahin mo lang siya pataas. Yan. Tapos hila. Ayun. Konting effort lang, haltakin nyo lang ng konti, matatanggal na siya. Then sa kabila, ganun din. Ayun oh, natanggal na agad oh. Kasi naka-release na yung kabila, kaya medyo madali nang tanggalin. Yun. Ngayon ko lang napansin, yung tab pala niya para maitaas and baba yung visor is, yan oh, parang pangil. Hindi siya one-sided katulad ng iba na nandito lang. Sa kanya dalawa, magkabila. Kabit na natin. Pagtatapatin nyo lang yung bilog na to, tsaka yun. Tapos ito parang release, i-shoot nyo dito sa parang release dito. Okay? Kapakapa lang yan, makakasanayan nyo rin yan. Yun. Snapped in place. Yun. Yun. So, makapansin nyo, silyadong-silyado na. Walang nakaangat. And you're good to go with your replacement visor. A few moments later. Now for the next chapter, papakita ko naman sa inyo kung paano ikabit yung spoiler. Again, meron tayong clear spoiler. Ayan. And meron din tayo nung smoke. Para saan nga ba to? So number one, syempre, forma. Dagdag pogi points dito sa helmet natin. And number two, yung aerodynamics ng helmet natin. Lalo na pag nasa
open road ka o kaya nasa racetrack ka, it adds aerodynamics eh. Parang yung pasada ng hangin, mas maganda yung airflow, makakatulong to. Pero syempre, para sa mga city riders katulad natin, mostly, formal lang talaga to. Kung mapapansin nyo yung likod, may mga butas dyan. Ayan, meron dito, dito, and dito. Wala siyang screws na kasama, so mag-i-snap lang siya into place. Pakita natin kung paano. Kung mapapansin nyo, may kasikipan siya. Kasi, iipit lang siya dun sa helmet as a locking mechanism. Sasalpak natin, buka lang natin ng konti ito. Just like that, shoot natin muna dito sa baba. And then dito rin sa kabila, shoot. Yan ang makikita nyo, shoot doon. Then, tulak natin pataas para ma-shoot naman dito sa tatlong butas dito. Ayan, maririnig nyo parang maglalak. Yun no. Pati kabila. Yun. Yun. So, fully locked na siya. Ayan no. Wafu. Poging-pogi oh. Diyan po muna natin tatapusin ang ating video regarding this Gille helmet, the GTS V1. So, mapapasayo siya for only 3,500 pesos for the solid color. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe na po tayo. Meron tayong giveaway soon kasama to and yung isa pang helmet. So abangan niyo yung susunod. Then follow nyo ako sa page tanmoto. Kung may TikTok kayo, may mga videos din tayo doon. tan.moto and sa IG tan.moto. Again, this is your Kuya Tan. Stay dry and ride safe. Kita-kita po tayo sa daan. Bye!